Bisan si Kapitan Edgardo Delgado sa Barangay San Roque, Zamboanga City, wala makahibalo nga sub-office DI sa Ministry of Health sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang gitukod sa Talungon, San Roque at Bangsabulangan nga sakop sa iyang barangay. Gani wala siya makatubag sa usa ka concerned citizen nga nangutana kaniya sa giablihan nga pasilidad. Actually, kahapon ko lang nalaman na mayroong concerned citizen from the city na nagsabi sa akin kung alam ko daw itong building na ginawa, no? So, kung tingnan natin yung situation, wala kahit na barangay resolution kasi ang proseso diyan yung city planning, city engineers pupunta yan dito for public hearing, interposing ng objection or and then barangay resolution. So wala kahit anong pumunta sila dito. Ako mismo na bakit ganun ang nangyari. Nasayran nga Pebrero 27 pa gihimo ang inaugurasyon sa maong building nga gitambungan pa ni Mayor Jan Dalipe, DOH Regional Director Dr. Joshua Brillantes ug Zamboanga Medical Center Chief Dr. Afdal Kunting. Sumala ni Kapitan Delgado, walay gihimong koordinasyon kaniya nga adunay gitukod nga building sa iyang lugar. Actually, kahapon ko lang nalaman na mayroong concerned citizen from the city na nagsabi sa akin kung alam ko daw yung itong building na ginawa, no? So, kung tingnan natin yung situation, wala kahit na barangay resolution kasi ang proseso diyan yung city planning, city engineers pupunta yan dito for public hearing, interposing ng objection or and then barangay resolution. So wala kahit anong pumunta sila dito. Ako mismo na bakit Nangatingala ang mga tawo sa lugar kay kaniadto pa walay makatukod nga pasilidad sa BARM sa Zamboanga City kay dili kini sakop sa BARM. Kami kani mismo sir sabi kami masing kami mga tanod na kinabarangay San Roque na jakediya lang kami sabi na una kalgalikal din mga Muslim gani. Kami mismo sir masing mga tanod kami mismo no sabi. Ito Kasi planting kasi sir di la nombre de la kelo del edificio sir paralya. Dapat kasi sige era do para aquí para claro mira. Para sa nombre paralya mucho man po no pati nagis kasi para kumigo lang sir dapat planting do para claro. Talang di Mayor, cosa el reaksyon ni Mayor? Ay talya manggali si Mayor. Kanamon akin na barangay, porque nuway kami sabi, el diamond kapitan nuway sabi, kusa sila pat opening kali sila alitan kating ribon. Nuway gat kusa imbitasyon kung kap na ansina kali kabagis pantayan ng kami. nangita karon ang mga tawo sa lugar og eksplanasyon gikan kang Mayor Dalipe og ipasabot ngadto kanila sa pagtukod sa sub-office sa Ministry of Health Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Wala sab magpagawas og eksplanasyon ang mayor sa Zamboanga City kabahin niini. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,